What's up mga kaboka? Good morning! Mga kaboka, ipakita ko sa inyo kung paano maggaing ng saging. Ayan yung kasama ko na... Mag-ingat ka dyan, baka mahulog ka sana. Mga kabuka, kung paano pakita ko sa inyo kung paano magputos og saging, oh. Oh, di ba? Ayan, ganyan ang pagputos mga kabuka. Kailangan siya ng papel para proteksyon sa sunburn. Ito yung pinaka mastermind namin na magbagsuker. Si Pring Pring. Diba? Di ba, Pring? Ayan mga kabuka, nabalot na natin yung saging. Pag ilan ang bulig na yan, Pring? Pag ilang bulig na yung nabalot mo? 60. Ayan, hanap na naman kami mga kabuka ng bagunon. Ito na mga kabuka, oh. Mahirap maghanap ng mahirap maghanap ng saging. Ayan na. Pangita po daan ng saging, oy. Ayan na, oh, pangita. Ang pangit yung saging mga kabuka, oh. Pangit magaya nagsaka. Pangit magaya na nagbagsok. Ayan na, oh. Yan na yung tinatawag na bagsok mga kabuka. Kailangan siya ng separator para protection sa bruising, new bruise. Di ba, Pring? Sa mga new bruise niyan, Pring, di ba? Di ba, Pring? Ayan na, may mga may mga flowers pa. Hindi inayos pag flowering, so. Yan na yung bagunon ngayon mga kabuka, puti yung ribbon. Ayan yung nasa ilalim. Ayan, yan yung ayan, bilis ng bagsuker namin, di ba? Woo! Grabe, napakatibay. Tiguang bayot. Ayan, may papel na siya para di siya ma-sunburn. Di ba sa sunburn yan, Pring? Alin yung papel? Ba't nilagyan ng papel? Para hindi mainitan? Ayan. Ayan na. Binalot na natin mga kabuka para hindi sa pasukin ng mga insekto. Ito yung unggoy dito sa sagingan. Ayan, tapos na mga kabuka. Putulin na natin para maghanap na naman tayo ng iba. Ayan, maghanap na naman tayo ngayon. Puro bagsok, puro bagsok. Ayan mga kabuka, nasad. Mo na nasad ni, mo ang baluton. Ayan, napakalaking saging mga kabuka, oh. Napakadako. Ayan, nasa 30 hands na siya mga kabuka. Ayan, proper bagging. Bawat hands mga kabuka, biglagyan natin ng separator para hindi siya madabok. Ayan, oh. Oh. Okay. Maliit lang ang bulig mga kabuka, nasa 5 hands lang siya. Pero fights na yan. Kasi naman yan eh. Maganda naman yung resulta. Ganun pa rin mga kabuka. Papel na pod para ayan, oh, ganda na tingnan yung nakabalot na siya.
Ayan, kailangan ng tali mga kabuka para di siya matanggal. Yung silupin. Kawawa naman yung mukha nung ano, nagbagsok. Ayun o. Kawawa naman yung mukha. Oh. Di ba? Ayan na. Putulin na natin. Mukas nagbagsok. Para maputol talaga siya. Ang mukas nagbagsok. Gasburg eh. Ayan na. Hanap na naman tayo ng iba. Ayan mga kabuka, may balot siya kasi early bag na nila para hindi siya ma-sprayhan. Kasi madaot siya mga kabuka, masisira siya kapag ma-sprayhan, di ba? Tama ba, Pring? Ayan o, na siya, may polybag na siya. Ayan mga kabuka, ito pala yung trabaho namin dito sa Davao. Ito na yung hanap buhay namin dito. Manguha ng saging, mangharvest ng saging, magbalot ng saging, di ba? Mga unsaging. Mga unang saging mga kabuka. Ayan, bilis talaga ng kamay oh. Oh. Walang kakupas-kupas mga kabuka. Ang bilis. Ayan na, talian na natin. Okay. Tapos ang lahat sa atin. Kapag didaro kapag pring. Okay. Ayan mga kabaka. Hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye!